Magandang araw po sa lahat. Ngayong araw na to, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng magandang PowerPoint slides na show gamit ang Morphe. Ito po yung output ko. Sobrang dali lang talaga nito. Una, hanapin muna si insert text box. Tapos, type your topic. Ang topic ko, about animals. Adjust. Nilagay ko sa center. Tapos, namili ako ng fonts. Ito yun. Namili din ako ng color. Nilagyan ko ng shadow. Tapos, kinopya ko yung slide. Adjust pala natin yung slide. Ayan. Drag mo yung object kung saan mo gusto mapunta yung object. Maglagay tayo ng picture ng cute na pusa. Ayan. Meow. Kinopya ko yung animals na font. Then, pinalatan ko ng kitin. Ayan. Tapos na. Tapos, kopyahin natin to. Pwede rin Control C, then Control V. Control V tayo sa first slide. Ayan. Drag natin yung kitin kung saan natin gusto magaling yung object. Tapos yung picture din. Balik tayo sa second slide. Then, hanapin yung transition. Then, click Morph. Ayan, nakikita na natin yung yung output niya. Ayan. Copy paste the second slide. Then gawa tayo ng third slide. Ito din yung keepin kung saan yung gusto magpunta. Ayan. Pati yung picture. Tapos pili na tayo ng ibang photo. Ito. Maglagay tayo ng bunny. Ayan. Copy paste na naman ng font, tapos palitan natin ng bunny. Yan. Tapusin mo na ang panunood ng video kasi malilito ka kapag hindi mo nasunod to. O ayan, ganda na tingnan. Huwag po kalimutan mag-like, mag-comment, mag-subscribe, din pakiring naman ang bell pagkatapos ng video ito. Paulit-ulit lang po yung process. Ang dali lang naman. Ito natin yung bunny. Punta tayo sa second slide. Ayan. Tapos drag. Gusto nyo gusto magmula yung object. Tapos ito na. Yan na yung output. Ulitin lang guys kung ano yung process kanina. Drag mo lang kung saan siya mapupunta. Then drag mo lang kung saan siya magagaling. Ganun lang kadali. Paalala rin pala guys, iwasan po maglagay ng objects inside the slides, lalo na yung exit transition ng objects. Yung photo ng bunny at saka yung bunny na font, huwag pong ilagay sa slide. Gawa din pala tayo ng end slide. Ayan. Maglalagay tayo ng thank you. Ayan. So ito na po yung output natin. Madali lang diba? I hope nakatulong yung video sa inyo. Mag-like, mag-comment, then subscribe. Pakiring na rin po ng bell para update kayo sa sunod kong video.